So yan. Dito ka Bilasis. Kaming fun race grupo. Grabe, nakadalawang lap lang ako, pagod na ako. Okay. Tapos mag-start. Grupo naman yung mauuna. Ay. Okay, good luck sa grupo ko. Ulan na! Yung? Nasa Manila ba? Ayaw na mauna. Pangalawa kami. Mauna kayo. Pangalawa kami. Okay. Okay na tayo, sir. Pangalawa tayo. 10 minutes ha, 10 minutes. Ano, sa Rigelas kami, pwede ba kumuha ng itlog? Hindi yata yung res pinunta mo rito, kain yata. Kain nyo. Kain yung pinunta eh. Ano ha, baka binulsa na yun. Ayun ah. Pag hindi dala yan sa dulo, ano na, hindi counted ano, dapat dala-dala ibibigay. Last 20. Last 20 yung ano, banda. Baka wala. Baka mamaya binalus na sa kabila. Oh. Okay, ready? Tabi mo tayo, sir, lumabay. Ha? Okay, tabi nyo muna yung mga bike. Okay, rider number 1, ready? 5, 4, 3, 2, Really? 1, go! Really? Really. Ay, pogi, lalay ka. Hindi yung ano. Pagganito ka bro, pagganito ka. Para makuha mo yung ano. Dito niya abot yung ano. Dan yung ano. Okay. Abot. Wah! Ika na. Yan pa, isa pa, talunin mo na rin. Walang speed. Talunin mo na. Go, Torque! Go, kuya! Asan isa? Tira mo dyan, tira mo.
Oho, nag-skid pa. Yan, shoutout sa may-ari ng bike. Pati work ko. Mataw! Easy lang. Woohoo! Tahimik ka. Isa pa. Hindi, kahit man lang. Wala nang binigay na, ano? Sayang, hindi kasi pinala yung banner natin eh. Oo nga, no? Kami na lang tatay sa likod. Sir Bob, picture natin yung mga Mr. News. Ayun, may miss pa. Siyang maglalagay. Sila nga mag-award now. Sino mag-award? CK sir, CK na. Makita yung CK na sir. Ito na lang, sige. Ano yun? Yan ang purpose na sa kaya dito eh. Okay, ito ang resulta ha. Sir Bob, Okay, announce ko muna yung pangatlo. Yung pangatlo. Yung Team Yellow. pangatlo rin kami tumakbo eh. Sayang yung effort ni Brian. may humila ba? 11 minutes saka 3 seconds. Pangalawa, blue team. 10 minutes, 11 seconds. Naka-second pa. Ni-roll mo sana. Kita naman sa ano, tignan nyo yung magkakaedad. Wala talaga Kasi pinagsama pa naman kaming may edad na. Kung lang. Okay. Sino mauna? Team captain. Wala, wag na. Wala naman kaming ano. Dadaanin ko lang sa lugaw. Shoot niyo muna. Dapat kami ang nauna nagtumakbo eh. Yung sa lansan, yung binang posisyon eh. Kahit na minsan-minsan. Okay. Parkour na ba tayo? Ito yung first step, no? Tignan mo, EJ, sa ginawa mo, walang pumapalakpak. Nagsama-sama mo yung malalakas. Kaya nga no, sige. Okay. Naluto. Mas malaki sisi niya no, hindi nag-roll. Itong luto, kita tignan mo. Magkakaedad. Puro magkakaedad, 30. Tayo magkakaedad 40. 40, 50. Ikaw mauna. 15. Protesta. Sorry, may protesta. Sabay. Okay. Ito si Ben. Pero kung niroll mo to, papasok tayo. Maki dito. Okay. Thank you po. As a group. Ay kung dalawang beses kung meron. Champion. Sama ka lang.